bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Intern ako at ginawa akong kabit ni Sir kasi hindi na raw nagpapagalaw ang asawa niya. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Noon, galit ako sa mga kabit. Siguro dahil na rin sa trauma ko sa past relationships ko. Gayunpaman, nagkaroon naman ako ng boyfriend at 1 taon na kami. Pero hindi ko akalain na meron akong magagawa sa buhay ko na ayaw ko. Itago niyo ako sa pangalang Adja. I'm on my early 20s. Isa akong estudyante mula sa Bulacan. At dahil internship period na namin, napunta ako sa isang lugar na malayo sa kinagisnan ko. Bulacan lang din naman pero ibang bayan. At dito na pala magsisimula ang pangyayaring hindi ko akalaing mangyayari sa akin kailanman. This is my secret file. Sa lugar na ito, nakilala ko ang isang lalaki na magpapaiba ng pananaw ko sa buhay ko. Itago natin siya sa pangalang Sir Uwe. 32 years old, piloto, may 2nd degree, at may asawa. Nung unang araw pa lang na makita ko siya dun sa department, alam ko na siya yung tipo ko ng lalaki. Matangkad, around 6'2" yung height, maganda yung katawan, na parang may pagka-dad bod. Malakas yung boses na parang madidinig mo talaga yung pagkalalaki niya. At higit sa lahat, pogi. Nung makita ko siya, nung una nasungitan ako pero gusto ko pa rin siyang makaklose kasi alam ko na marami akong matututunan sa kanya. Isang araw nagbibiruan kami habang nasa trabaho. Tinanong niya ako kung may boyfriend ba ako. Hindi ko rin alam kung anong pumasok sa isip ko at sinabi kong wala. Well, hindi rin kami public ng boyfriend ko. Maski picture namin, hindi kami nag-upload sa social media accounts namin. Kaya mukhang single din siguro kami pareho. O lalo na ako. Then, sumagot si Sir Uwe ng bakit. I got the looks naman. Biniro ko siya at sabi ko, ang hanap ko po kasi sugar daddy mula sa ibang bansa na magbibigay sa akin ng pera. Then, natawa siya sa akin. Hindi ko nga alam kung may something si Sir Uwe sa nasabi ko sa kanya o na-offend ba siya. Basta iniba ko na lang yung usapan. Then time passed, mas nakikilala ko si Sir Uwe. Napapagkwentuhan namin yung tungkol sa bahay nila sa Amerika, Baguio at La Union. Minsan nga nagyaya pa siya sa akin na kung gusto daw namin dumalaw sa rest house nila sa La Union. Pinakita pa na sa akin yung itsura ng rest house nila. Then, tuloy-tuloy yung kwentuhan namin hanggang sa naging busy na uli kami. Then, may isang beses, nasaktuhan niya ako na nag-iisa sa pantry. Doon nagkwentuhan kami uli. Na-open ko sa kanya na nagje-gym ako dati pero natigil lang. Simula nung namaga yung tuhod ko dahil na-twist sa upuan. Maya-maya pa inaya niya na ako mag-jogging sa oval.
Hindi ko naman tinanggihan si Sir, kasi sino ba naman ako para tumanggi sa kanya? Nag-set kami ng araw at oras, pero hindi natuloy kasi parehas kaming late nagising. Pagod kasi sa duty. Kinabukasan, nagpaalam ako sa chief tech namin na absent ako dahil death anniversary ng tatay ko. Sinabi ko rin yun kay Sir Uwe dahil close na rin naman kami. Sabi niya, i-chat ko lang daw siya sa Facebook kung a-absent ako para alam niya kung ano ang division ng mga gawain at makapag-adjust habang wala ako. Sinunod ko yung gusto niya. DJ Rocky and DJ Jello. Hindi ko sigurado pero parang may something na sa amin ni Sir. Night duty kami noon. Then nag-iya si Sir Uwe na kumain sa isang parisan malapit sa dorm ko. Nag-iya ako ng ilan sa mga kaibigan ko kasi may kutob lang ako na parang may moves tong si Sir Uwe sa akin na mai-issue ako. At ayoko ng issue, no? Pero dumating siya, inangkas niya ako sa motor niya. Kasi sayang daw yung pamasahe ko. So, pumayag naman ako. Okay naman, hinatid niya ako uli sa dorm ko. Then kinabukasan, niyaya niya ako uli mag-breakfast sa isang fast food restaurant. Doon naman kami nagkwentuhan. Then nag-grocery kami. Then pinag-grocery niya rin ako. Nahihiya ako noon pero pinilit niya ako. Isama ko na lang daw sa babayaran niya. Basta maraming beses na lumabas kami, nagkakakwentuhan kami. Tapos parang nalilito na ako kung ano ba talaga yung pakay niya sa akin. Inisip ko na lang baka ganun lang talaga kabait si Sir Uwe. Hanggang sa may nakumpirma ako. Lumabas kami, humahanap ng kapihan, wala kaming mahanap, kaya niyaya niya ako na sa apartment na lang kami magkape. Smooth naman lahat walang masamang nangyari. Nagpapasa pa nga ako sa kanya sa Google Drive ng mga reviewer niya nung nag-aaral pa siya kasi kumpleto siya sa reviewers. Pinagtimpla niya ako ng kape, konting kwentuhan, tapos hinatid niya ako ulit sa dorm ko. Sumunod na linggo, niyaya niya ako ulit sa apartment niya para magkape. Gusto ko lang naman manood ng pelikula kasi maganda yung build nung entertainment hall niya. Malaki yung screen tapos malakas yung volume ng speaker. Bagong ligo ako noon nang pumunta ako sa bahay ni Sir Uwe. Nakatapat pa sa akin yung aircon niya. Nilalamig na ako. Pinalipat niya ako sa tabi niya kung saan siya nakahiga sa kama niya. Then sabi niya humiga na raw ako para mas ma-relax yung katawan ko. At makapanood ako ng maayos. At hindi ko alam kung anong kademonyohan ang sumapi sa akin. Kaya hindi na rin ako nakapalag sa gustong mangyari sa amin ni Sir Uwe. Oo, DJ Rocky at DJ Jello. Nangyari ang hindi dapat mangyari. Grabe, parang ito lang yung mga napapanood ko. Never ko pa tong naranasan sa mga ex ko at lalong-lalo na sa current boyfriend ko. Dahil ayaw ko rin. Ilang beses niya na nga ako ni-reject sa ganung topic, no? Nakakabaliw pala. Yung ganitong pakiramdam. Yung nakakaining. Yung pag naibibigay na sa'yo yung matagal ng gusto ng katawan mo. And ilang beses na ulit ang nangyari sa amin. At dito ko na naramdaman na unti-unti nang nahuhulog ang loob ko kay Sir Uwe. Hanggang sa nag-resign siya sa trabaho niya. Dahil kailangan niya nang umuwi ng Baguio, hometown ng misis niya, para asikasuhin ang mga pinagagawa nilang apartment doon. Sa pagkakataong yun, nahirapan kami. Bantay sarado kasi siya ng biyanan niya at syempre busy siya.
Bumabalik-balik pa rin naman siya dito sa Bulacan dahil marami pa siyang mga dokumentong inaasikaso. At kapag umuwi siya dito, may nangyayari sa amin. Magche-check-in kami. Tapos babalik na naman siya sa Baguio para magbantay ng mga proyekto. DJ Rocky and DJ Jello, binibigyan ako ng pera ni Sir Uwe, pandagdag sa allowance ko kasi alam niyang kinakapos ako. Mabait siya sa akin. At para bang siya yung tumutupad sa lahat ng mga pangarap ko. At isa rin dun sa mga pangarap ko yung makapunta ng Baguio. Sinagot niya yung pamasahe ko, pagkain ko, yung hotel na tinitirhan ko. Ang alam nga ng boyfriend ko, ang dahilan ng pagpunta ko ng Baguio ay dahil gusto ko mapag-isa sa birthday ko. Yung gusto ko bang mag-celebrate mag-isa. Pero ang hindi alam ng boyfriend ko, na habang nandun ako sa Baguio, punong-puno ng hiyawan ng kwarto ko. Nandun din ang tawanan. Dahil magkasama kami ni Sir Uwe. Nung nasa Baguio ako, ang sistema ni Sir Uwe, pupunta siya sa bahay nila para matulog. Tapos babalik siya sa akin for 2 hours para ibigay niya sa akin ang happiness. At ganun din ako sa kanya. Then babalik siya sa site, babalik sa akin, uuwi. Masayang-masaya na ako noon. Hindi ko man nalibot ang Baguio. Pero ibang klase yung adventure namin ni Sir Uwe. Ganun na yata kalaki yung pagmamahal ko kay Sir. Then, nalaman ko na uuwi yung asawa ni Sir galing ibang bansa. Kaya, nagdesisyon kami na itigil muna yung pag-uusap namin. Kasi, pag tinuloy namin, baka magkabistuhan. Sabi naman sa akin ni Sir Uwe, magchat-chat siya sa dump account ko pagkaya ng oras niya. DJ Rocky and DJ Jello, miss na miss ko na siya. Pero hindi na bale, nangako naman siya sa akin na dadalhin niya ako sa ibang bansa. Alam ko namang mali. Mali ang ginagawa namin, pero hindi ko na matigil kasi ang saya-saya namin. Tinanong ko pa nga si Sir kung bakit siya naghahanap ng iba eh. Ang sabi niya sa akin, nanlalamig na kasi ang asawa niya. At hindi na raw ito nagpapagalaw sa kanya kasi nga may malubha itong sakit. Konting kubot lang, masasaktan na raw to. At isa raw sa mga rason, may problema sa matres ang misis niya. Kaya, para bang pakiramdam ni Sir Uwe, hindi na sila konektado ng misis niya. At ako naman, habang naririnig ko yun, parang handa kong ibigay lahat ng gusto ni Sir Uwe. Kaya lang, pag tinitingnan ko yung profile ni Sir, pag nakikita ko yung picture nila ng asawa niya, nagsiselos ako. Pero ano bang magagawa ko? Di titigan na lang yung mukha ni Sir Uwe. Siguro, hindi naman talaga to panghabang buhay. Once na graduate na ako ng college, baka itigil ko na to. Ayoko naman makasira ng marriage. Kaya sabi ko kay Sir Uwe, sana mag-ingat na lang siya palagi. Nang sa gayon, wala talagang makaalam sa relasyon namin. At wala akong balak ipaalam ito sa iba. Susulitin ko na lang ang bawat pagkakataon na posible ko siyang makasama. Nagmahal lang naman ako eh. Sa maling tao nga lang. And buti na lang, nandyan naman yung boyfriend ko.
Masaya naman kami. Pero hindi pa rin may iwasan na naghihintay ako. Naghihintay ng chat ni Sir Uwe sa akin. Naghihintay na magkita kami uli. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky and DJ Jello. Muli, ako si Aja. At ito ang aking secret file.